goes aside from my soul. There goes aside, there goes aside. Now there goes aside from my there goes aside. Amen. Alright mga par, isang magandang good morning sa inyo. Ayan, 8 kami ngayong umaga. Alright, take off at 5:38. Isang maulan na ride. Well, hopefully mamaya tumila din siya. Basa na si Cruz. Ginagawa mo. Ganda yun. And eto nga par, kanina medyo ambon lang, tapos ngayon bumuhos na talaga, dire-diretso na. Siya nga pala mga par, ang ruta namin ngayon, Nuvali via Cardiac. Tapos pupunta kami ng Tanawan and then Talisay. Tapos akyat kami ng Tagaytay. Alright mga par, so ito yung bago natin kasama, ito si Eman. First time niya makasama sa ride. Ayan. So inulan agad. Men, may balat kaya yata eh. Nung nag-Honda ka, umulan. Tapos ngayon, nag-ride tayo, umulan. Joke lang. Alright mga par, nandito na kami sa Silang. And ako na yung spearhead kasi ako yung naka-Waze. Pero wala yung cellphone, naka-Bluetooth na lang ako. Basang-basa na kami, nakadagdag pa sa lamig. Hindi nagsasalita yung Waze. Oh no! So ayan mga par, nagkaligaw-ligaw na nga. Nagloko yung phone ko. Pabalik na pala kami ng Dasma. Nagloloko yung touchscreen kasi nga umuulan. A few moments later. Alright mga par, nandito na kami sa Barangay Tibig. Boss, ano to? Kalax? So ayan guys, Kalax. Eto ginagawa. So ayan, dito pala siya dadaan. Ayan oh, may toll gate booth na. So eto, yan yung Kalax. Tito Ondo in the house. 1G. Very nice. Alright, videoan natin mga trupa. Cardiac. So nice, malamig na weather. Sa wakas mga par, tumigil na rin yung ulan. Sarap. Yeah. Ginagawa mo. Yeah. Yeah. Umangat. Pambira. Naka-record ba yun? Nice. Naka-record lang. Wow! Very nice. The mansions pala yun. Wow. So ayan mga par, nandito na tayo sa Nuvali. And time check tayo, 7:18 ng umaga. Medyo natagalan lang kami. Dapat saglit lang to eh. Naligaw lang kasi tayo kasi nga umuulan. Huwag ka na nangatwiran, ha? There goes aside from my soul. Ngayon papunta na kami ng Tagaytay. Shoutout sa mga nagbabike. Ganda dito sa Nuvali. Sobrang presko. Ayan, Pizza Construction. Nice. Dami nila, sobra. So nandito na tayo sa may Tagaytay Calamba Road. Ang dami nagbabike. Shoutout sa inyo, titibay ng binti nyo. Okay, anong lugar to? Ay, baha. Oh no! Una ka kuya. Una ka.
okay naman dito eh. NANI?! Alright, so ito pala yung dinaanan namin dati. First time ko mag Tagaytay, via SLEX kami. Alright, off-road man. Off-road. Dire-diretso lang yan. Ayos, let's go. Nice, nice, nice. Puro packet pala to. Akyata na. Ang labas daw nito sa People's Park. Tito Camilo nangangawit na. Oh, senyalis ng katandaan na to. 1G, shout out Motodeck. 1G, One Garage. Sarap. Woo! Wow! Yeah, taal. Ganda oh. Woo! Sarap pala bumaba dito. Kala ko nangyari dun eh. Yee, sarap. Brrr. Saan ang Lomi House dito? Salamat. Like takeover! Ginagawa mo? Wow, si Romy. Putok pa. Wow. So ito yung Taal Lake View. Nice, ang daming riders. Wow. Ganda dito. Let's take some pictures mga par. Pwede na yan. iPhone eh.
Okay mga par, dito na kami sa tinatawag na Sungay. Bakit kaya Sungay? Sungay ba talaga? Ba? Ayos. Alright. So kanina maulan, ngayon akyata naman, babaan, Bangkingan. Nice, oh. Tarik. Tarik mga par, oh. Okay, ito siko. Kayang kaya. Saya talaga, nakakita ka ng maraming riders. Wow. Grabe, only banking. Sawa ka sa banking dito. Masasabi ko lang mga par, ang sarap dito. May angkas o wala, ang sarap. Pwede nyo dalhin dito yung inyong mga jowa. Pero dapat may jowa muna kayo. Ano lang yan, walang boses yan, mga ano lang yan, montage. So ayan mga par, maraming salamat sa inyo sa patuloy na panonood. At sana nagustuhan nyo yung content natin for today. Huwag mo kalimutan mag-like, share, subscribe, at hit mo na rin yung notification bell para sa mga susunod pa nating episodes. So maraming salamat mga par. Ride safe, God bless, and let's fly and ride.